corn plus maize? Pwede ba yun? Usto ti ko nam. Dito'y layang pasukin ni Ilocos Norte, ti pakasarakam daytoy a corn maize. For fun, for tourist attraction, ken for education. Dayta ti Jaya ti Ilocos Norte Agricultural College wenno ina iti pasukin Ilocos Norte nga maguray ka. Nang rugyanan nakadidaytoy nga ideya. Actually, itong corn maize, dito lang ito nangyayari sa Ilocos Norte Agricultural College. Sa lahat ng paaralan dito sa Ilocos Norte, inak lang po ang mayroong corn maize na katulad ng ginagawa namin dito. Ang school namin ay meron kaming programa na tinatawag na Intayon Inak. Ito ay isang programa na kung saan gusto namin patatagin ang turismo sa agrikultura sa paaralan namin. So marami kami mga inisyatibo na ginawa katulad ng rice paddy art at pangalawa itong corn maize. So pagkatapos ng rice paddy art, corn maize naman para mag-attract ng mga visitors at para ma-appreciate nila kung ano yung mga proyekto na ginagawa namin sa Inak. At isa pa, para talagang mas matuto pa yung mga estudyante namin kung paano mag-time ng mais, paano sila alagaan, magpapatubig. Pero mas ginawa lang namin mas innovative ang tema para alam natin na napakahirap magtanim ng mais, pero kung alam nila na may patunguhan talaga yung pagtatanim ng mais, mas ma-enjoy nila yung pagtatanim kahit napakainit ang araw sa pagtatanim. Kunada, may katalon atawan daytoy a corn maize iti nasao a pagadalan. Ngagmudo inton April 25 iti daytoy atawen. Maswerte kami dito sa Ina kasi meron kaming dalawang teacher na napakagaling mong gumawa ng design. So, si Sir Lucky Nicolas at saka si Sir Leo Guillermo Ligsay. Sila talagang gumagawa ng konsepto at design. At ang mga nagtatanim naman dito ay ang mga 4H club members o kaya mga agriculture students ng Inak. So kung gaano katagal, bago pa magsimula ang pagbubukas ng paaralan, ay napagplanuhan namin ito kung kailan namin ito gagawin. At yun na sinimulan namin pagplanuhin kung ano yung mga dapat gawin, sino dapat kausapin, at kung kailan namin isasagawa ito. So may mga estudyante tumulong po sa pagtatanim? Maraming estudyante. So mga estudyante na from grade 8, grade 9 at sa grade 10, 11 and 12, lahat mga agriculture student, involved sila sa pagtatanim ng corn maize. Napintas ti teknik a panagmula daytoy a corn maize, ano sa dinno ket well engineered a daytoy ket mamon monitor. Sinaludsod tayo dagiti dati nga estudyante ti ina ket ditoy ang maragsakan da tamay tampok manen daytoy ngay panpanakkel da iti dati da a pagadalan. It's not really quite surprising since we had this event for a long while ago po, and of course the excitement is still there and pressure also po to being able to maana DJ corn maize since it is a very puzzle, and also it is exciting with friends, especially with us po. How about King Kaadi? I think, sir, that this experience is such a wonderful one, sir. It is very amazing. And as a former student of INAC, sir, not just a former, but also this school, sir, played a vital role in my life, sir, as a student. And I think, sir, it is a pride in me, sir, to have this event like this again, sir. And I think, sir, the experience is something that you cannot truly express it into words, sir. And it is very wonderful that some TVE teachers, and also facilities and stakeholders have come up with this kind of idea, sir. Not just because INAC, sir, is also promoting tourism, and I think, sir, this will be a great idea in order for other people to come here, sir, and also tangkilikin yung INAC, sir, and as they say, intayon INAC. That's all, sir. Kunada, ano agtipon ti teknolohiya, entertainment, ket ti traditional farming, ket pudno ang makapataod ka, tinakapingpintas a produkto. Manipod pasukin, NPI 2, News Portal Ilocos. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganotici Alexander ti Hawaii,
ken Jasmine halo-halo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.